Bawang sugpo, isang pirasong hotdog, carrots, bawang, repolyo at saka pansit. And then magluluto tayo ng ng pansit canton. Prito muna natin 'tong hotdog. Luto na 'to. Inipat. Lagyan na natin yung 2 pirasong sugpo. Prito na rin natin. Natin dito kasama ng hotdog. Ayan, lagay ko na yung bawang. Alisin na natin yung manok. Maraming paminta. Ayan na natin yung repolyo. Anguin ko na siya. Lalagyan ko ng tubig. Tsaka may toyo na yan, konti. Sweet soy sauce at tsaka yung yung regular na soy sauce. Konting asin. Dinagyan ko na yan. Ayan na siya. Lagay ko na yung canton. Tapos lagyan ko siya ng bihon. Yung bihon nila dito, hindi ganun ka siya kaano, pero okay na din. Kaya sa wala. Ayan na siya. Kuluan na lang natin. Tikman natin. Ayan na siya. Pinagalo ko na yung tapos kakain ako nito. Kubos. Maraming nakakaalam niyan.